may before tsaka after photo. This is probably... Parang, ano, basta makahintay. Ganyan din, iti-texture lang. Ito pa rin ako, iti-texture ko pa rin. Yay! Hindi ko na-erase ang pasahan. Maganda siya pala ba? Ano ba yun? Hair! Hair! Hair naman yan. Hair! Hair! Ito ng buwan. Hindi ko pa siya. Hindi namin kalso. Sayang. Nakapanghinayang. Hindi pa siya i-erase ang set? Ikaw? Paano kami yung side? Basta, pogi, pagkatapos. Problema may teammate ko. Very ko naman ito. Pinalo si Sebastian ko ah. Pinalo din si Sebastian dito. Kuya ko na yun. Labo ko baka dito na binili ko ng sauce. Bakit? Naglalaro ko. Ah, yun ako na naman niya. Ano lang, unti-unti lang. Start lang muna sa mga gusto. Pagkakari na ha. Yes, yes. Nakatingin lang ito. Wala. Wala naman eh. Joke lang yun eh. Wala yun. Nakakagpuhan kayo na mo. May kuliti. Ano na? Oh, walang kuliti. Very good. Very good pala ko eh. Kaya parang pwede na monkey. Pag ganyan. Una. Ito nga. Wala pa lang kuliti. Oh, yun ang pogi na oh. Lupos na yung tenga sa kapila. Hindi naman yun. Pwede natin para Wow! May hati na oh. Ano? Hindi. ang pogi naman yun. Pogi. Very good ka ba? Totoo lang. Thank you po. 6 lang po. 6? Hindi mo siya nagsasalita. Hindi pa ba? Oo. Bisa nag-uwal na kami. Hindi kasi yung lalaki ko ganun, ma'am. 2 years old na siya, hindi tayo na. Ako sana kumentin sa kabila. Uy, ang pogi naman ang kliyente ko ito. Ang pogi. Opo, ang kapal pa ng kilay. Ay, hindi. Ay, very good naman ang bansa namin. Oo. Ano, tingnan natin. Tingnan ko Here. na. Wow, nice. Tapos yung isang queen. Sa likod. Sir, okay lang ba din yung hawakan ni Sir? Tapos iharap mo sa doon. Ay, harap ko siya. Ay, siya nakatayo. Okay, yan. Baka Yes. okay lang po. Yan. Uno. Dali mo. Good. Yan. Okay. Para kasi long back nangyari kung hindi ko dito kanina. Uy, ang pogi talaga ng queen. Uy, pogi na ng ano ko ah. Una. Una. Ay, ganda to. Una.
Una, kasi... Ah, ito. Stand up. Stand up. Ayun na. Ayun na, konti na lang, Pogi. Likod na lang. Likod na. Itchy kasi. Oh. Ay, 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 ay. Ay, ay, ay. So, Wala ka na lang. ano? Ayaw mo na ba ito? Or wag natin. Chocolate, please. Strawberry, please. Banana, please. Yummy, yummy. Pacheck na po? Okay lang. Gandang sa likod. Bukuri guys. Gusto mo pa kaya? Okay pa ba? Try ko pa sa dahon. Hindi matakot. Ah, wala. Wala ka. Joke lang yun. Yay! Ayan. Manda. Clean na lang, i-clean. I-clean na lang, i-clean na lang. I-clean. I-clean. Okay. Ikaw naman. Aha! Baba. Baba ko kasi. Baba pa. No, madam. No. Yan yun. Hindi kasi natatawan tuloy ako. Wala akong ayaw eh. Ayaw magbaw eh. Hindi ako na po. Nice. Baka nang bibigol. Ipal-pul. Trim pa rin. Trim pa. Taper. Pepper. Naka-taper. Kanina long trim mo. Pero ngayon naka-taper na siya na 1.5. Nice. Naka 1.5 na siya. Sure. Okay. Wait lang, Ben. Ay! Sabi ko, tama kayo yung talong ko. Pwede na po dali. Tatanggalin na natin. Pwede lagyan ng pulbis ko tayo. Very good naman yan. Oo, sige ko. Tatanggalin natin. Tatanggalin. Sorry. Oh. Ah, bukas. Ay, madalang po sa likod, oh. Alam mo kung ito ko, ah. Kanina, kaso-kaso kayo, eh. Ha? Oh. Tagal natin po.